wala akong makita. Huwag kang mag-cellphone. Swing your arms. May share lang ako sa inyo. Huwag nyo naman ako i-judge sa... Sabi ko kagabi sa aking loves. Parang biro-biroan lang. Nasa ibang bansa yung layo. Love, will you allow me to have a... Ang tayo, pag dinat yung bulok-bulok, natin naman ang mag-anak ko. Natay na, parang magkape tayo. Ang lamig ng hangin. Ang ganda. Hindi ko nga maipagayan yung bahay ko. Pero yung ano matibay ng poste mo. Kaya lang. Sabi ko. Si Awin, si Bonbon, si Clarence. Si Bonbon, si Awin, si Clarence. Nagbumukod na nga. Sa ining na lang at si Galong. Pagayon ko pa yung bahay ko. Tahol lang naman. Hindi mo nalapit. Okay lang yun. Masama yung tahimik. Kawawa naman ang tuta. Nasa labas. Saan? Ayun. Pero may mga tuta na sa daan lang. Doon natutulog. Gaganda ng halaman. Kaya nakalimutan ko ba? Ay, yung aso mo. Kawawa na. Ganda yung mga nakakabang ganda yung parang sabi. Yan. Lakad-lakad. Punta kami ng tulay. Ito nga, baka hindi lang tayo makapagsabi. Hindi naman yung Lakad pa more. lakad na ako dito. Pag walang tao, tanggap. Inalis ko lang at ako'y dubura. Magpakulit na ako. Ahon. Pag ako na pa rito mag-isa ganito, wala mo nakakakita. Hindi, totoo. Laki ng itinapak. 5:15 a.m. Ha? 5:15 a.m. na tayo. Pabalik natin sa 5:30 ano. Okay na yun ano, 1 hour. Kaya mo pa na eh. Parang hihiga ka na ata eh. Kasi nangyari, pag nakailang araw tayo lakad-lakad din. Sabi sa putinda ko, pag Kung masasanay ka rin. Ha? putinda ko, kung unapatig na matagal, pag unang tinda ko, sa takong buti ko, pero kung nakailang araw na. Wala na. Baka sabihin nyo naman eh, ano. Pasubo naman itong marlin na to. Hindi, ano, ewan ko ba't. Kasi naiinip ako ng pagising sa umaga. Walis-walis. Tama yung kahapon na daan na winalisan ko eh. Ganda ng pakiramdam ko tapos ano. Wow. Wow, pakitang gilas. Ako din. Ako din. Huwag mong pilitin kung di mo kaya ha. Oh, jogging din kaya. Oh, pabalik. Si kuya, oh. Hindi tayo nag-iisa. Pagpalakas ng heart. Tama. Walang control.
Tapos ini nandun na sa baba. Dami naman nag-ano. Maganda dito, mas maraming tao. Tsaka may ilaw. Dito na lang tayo. Na doon na. Napagod. Mahulog ka dyan. Tarik niyan. Nahilakad na lang. Lakad-lakad. Trying hard. Trying hard daw. Woo! Woo! Hello! Jogging, jogging! Ito kami sa tulay. Ang kulit ko mga tita. Tita. Sa kasunod. Yari pa? Kaya ko pa. Hindi. Na ikaw? Baba. Baka mo yun. Magpipiko na sa inyo. Nakagaroon na lang. Hindi, ako magkakaroon. Karayo? Nagulat eh. Paliwanag na. Ay, ano, bukas tayo. Dito na lang tayo. Oo. Ang tamang-tama bukas, coding 11. Dito na lang tayo bukas. Saka mas nakakaano yung paa yung taglit mo. Ha? Exercise. Tsaka masarap po ang liwanag. Tapos may mga tao. Mga nakakasalubong sa ganda. Parang na-inspire lalo tayo. Ano? May tilapia. Magkaya mong kupinsan, gagawin mo ito. Na. Alin po? Ba't kayo nagpa-flashlight pa? Eh, may ilaw na tayo. Nag-video ka ba? Ngayon mo lang sinabi, dapat ako din. Say hi. Si Wadras, tita. Pala, next time pala. Ang oras na ngayon? 5:22 AM na ngayon. Malayo-layo na nararating. Dami rin pala nagja-jogging dito pag ganitong oras. Nakabalik na si Kuya, tayo hindi pa. Ha? Nakabalik na si Kuya, tayo hindi pa. Paano yung ano natin? Takbo kasi sila. Bukas ganun na ako. Bibili pala akong rubber shoes. Ilang araw rubber shoes? Bota na lang kaya. Lalo mabigat yun. Napansin na ng tricycle driver mo. Lalaban kayo?
Ang layo mo! Pagbalik eh, ano nangyari sa'yo nung na kayo? Gutom na kasi. Hindi na yan walking. Dying. Ayaw. Balik na tayo. Pahinga Pahinga muna si Mudra, sa tita. Tingnan ko man ang lobster. Sana all may loves. Dami akong labs. Oh, si Ludi nga, oh. Si Ludi nag-send na. Pahinga Yun muna. pa isa. Oh, Oras mamaya, ngayon oh. ay Ang dami ko na. Akin na lang ito. 5:25 a.m. na ano mo rin yung sili dyan? Hindi ko friend si Sheila. Hindi man niya ako in-accept. Pero inad niyo. Sabihin mo nga i-add ako. Maraming Facebook yun eh. Maraming Facebook yun. Yung tunay na account lang. Hindi man ako scammer. Scammer So, ito yung sinend Sino ko. mga, sino mo? Ito sinend ko ngayon. Yan. May God bless you. Yung message kasi inaano ko dyan. Kasi Pahinga muna good kami. night. Ito kahapon. Oh, may ganyan din ako. Good night, good day. Ito maganda yung mga ganyan. New more really. Ganyan. Hindi yung basta ano lang yung sinesend ko. Babalik na Dati, kami. pag yung pasikat ng araw naman, pinipicturean ko yung araw. Tapos, sinesend ko sa kanila, sabi ko, oh, ganda naman. Ay, wala pang araw. Na, okay ka naman, Len. May nagtitinda pa dyan, wala na. Ewan ko lang kung ngayon ako napapunta dito. Mga isda. Ay, isda pala yun. Abang na naman. Paumaga na. Anong oras na? 5:31. Balik na kami. Ako hindi. Wala akong boyfriend din sa Partiche. Ako nagpo-boyfriend pero taga malayo, di ba? Okay, sabay-sabay. Babalik na kami. Dapat pala tinawag ko yung mga nagja-jogging kanina. Uy, selfie naman tayo. Agoy! Gumawa pa ng team. Para sabihin mo yan, dami pala nila. Bago yata yun. Sa'yo na yung chinelas ko. Boom. Sa'yo na chill. Parang, kwento ko lang sa'yo. Sabi ko doon sa when God has given us a chance to meet. Ay, ito yung bakery. Oo, munta ka bakery na dito. Hindi na tayo dadayo kung saan to. Masarap. Char. Yan, meron dito lomi. Lomi. Pasok dyan. Kompleto na dito. May bigasan na. May tubigan pa. Oh. May lomihan na. Magkakamera pa ng bakery. Pauwi na. Post lang attendance dalawang araw, 24-25. Para hindi na ako araw-araw nagpo-post. National group. Pauwi na. Nakauwi din sa wakas. Kain naman tayo nito pagka-uwi.
Kakain naman pagka uwi.